Mababang Paaralan ng Gen.Luna. Araw ng Pagtatapos. Panuroang 2020 hanggang 2021. Na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Mga kababayan, sabay-sabay po nating ipagmalaking awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit kong pagaw, ay hinatang tula, kawin sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iindig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitingin. Luman ang araw ng walhagin pagsinta, buhay langit sa piling ko. Ang hinigaya na pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Iyuko po natin ang ating mga ulo para sa isang panalangin na gagampanan ni Maxine Kate R. Arquero, isa sa mga batang magsisipagtapos. Mahal naming Ama sa Langit, dinggin po ninyo ang aming pasasalamat at panalangin. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa araw na ito. Salamat po sa pagkakataong may pagpatuloy ang aming pag-aaral sa kabila ng pagbabagong dulot na kinakaharap naming pandemya. Maraming salamat po sa ibinigay ninyong mga guro at sa aming punong guro na hindi sumuko upang kami ay gabayan. Kahit isang pagsubok sa kanila ang magabayan kami sa pamamagitan ng aming mga magulang. Nagpatuloy at walang sawang inspirasyon at gumabay sa amin. Basbasan mo din, Panginoon, ang aming mga magulang na hindi nagsasawang magmahal sa amin at naging guro namin sa aming mga tahanan. Lubos po ang aming kagalakan sa mga pagpapalang aming natanggap. Unang-una na po rito ay ang karunungan na nagmula po sa inyo, Panginoon, at ang aming kalakasan na siya mong ipinagkaloob sa amin sa buong paglalakbay namin sa aming pag-aaral sa kabila ng pandemya na aming naranasan. Salamat muli, aming Panginoon, sa isa na namang taong pang-akademiko na nagdaan. Ganon din po sa mga kaalaman na aming natutunan. Ang tagumpay pong ito ay aming nakamit dahil sa inyong pagmamahal at paggabay. Maraming salamat pong muli, aming Panginoon. Lahat po ng ito ay aming pasasalamat at panalangin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Awitin natin ang himno ng Rehiyon 3. Ang laulan ng pagalingan ay sulong mo.
Sabay-sabay nating awitin ang himno ng sangay ng Nueva Ecija. Sa aming lalawigan na katangi-tangi, nasyon sa aming pinagmamalaki. Sa iba't ibang barangay di pahuhuli, pamilyang Pilipino'y pinagbubunyi. Ang bawat distrito'y nagtutulong-tulong upang ilangan ang ating edukasyon. Bawat mag-aaral binibigyan ng pansin upang puso't isipan ay palakasin. Halina sa dibisyon ng Nueva Ecija, pagmasdan bawat kawanilan sa sama-sama, pagmamahal at pagtutulungan. Ang layunin ng bawat isa, mag-aral at tulong, mga Pinoy kapit-bisig sa paglago. Ang aming bitihin ay maipakita na lahat ng tao ay mahalaga. Kabatang handa para sa lahat, anumang pagsubok kayang lagpasan. Ang husay at galing ng batang Nuevo Ecijano ay namamalas sa buong mundo. Taas mo ating ihayag, standardization para sa lahat. Halina sa dibisyon ng Nueva Ecija, pagmasdan bawat kawanilan sa sama-sama, pagmamahal at pagtutulungan. Ang layunin ng bawat isa, mag-aral at turo, mga Pinoy kapit-bisig sa paglago. Tara na sa SDO ng Nueva Ecija, pagmasdan bawat kawanilan sa sama-sama, pagmamahal at pagtutulungan. Ang layunin ng bawat isa, mag-aral at turo, mga Pinoy kapit-bisig sa paglago. Ang layunin ng bawat isa, tagumpay ay makamtan na. Mag-aral at turo, mga Pinoy kapit-bisig sa paglago. Ngayon naman ating matutunghayan at mapapakinggan ang pambungad na pananalita na ibibigay ni Renz S. Ronaldo, isa sa mga batang magsisipagtapos. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa aming minamahal na tagapagsalita, Dr. Alex F. Manilo, sa aming punong guro, Ginoong Andrew C. Manilo, sa aming punong barangay, Tagalang Rolando M. Figurin, sa aming punong tagagabay, Ginang Liza S. Natividad, sa mga guro ng Gen.Luna Elementary School, mga magulang, mga tagagabay, mga kapatid, ako, kasama ng mga magsisipagtapos ngayong taong kanukuan 2020-2021, naglubos na nagagalak na ibahagi sa inyo lahat ang mahalagang araw na ito, ang araw ng aming pagtatapos. Ang bawat isa sa inyo na nakigbahagi ngayon sa ating pagdiriwang ay may iba-ibang kontribusyon at may tulong sa paglinang at paglugo sa aming mga magsisipagtapos. Maliit man o malaki, ito ang dahilan ng ating pagdiriwang sa ating bawat kayo, bawat pangalan at bawat paggabay ay siyang nagsilang ng isang dahil na nagpatapos sa ating na pakikinig nga sa mga bagay na hindi na
problema sa matematika at iba pang kaalamang pang-akademika, ay tinuruan din ako ng kaaralan upang maging batang matapat, batang maaasahan, batang marunong mag-isip ng kritikal, at higit sa lahat, batang marunong mag-isama. Ako ay ninunang upang sa araw ng aking handa sa anumang hamon na bawat sa akin, bawat alaala sa ako maalala o magkakaibigan ay kailangan hindi matatawad. Isang pribilehiyo ang makapagtapos sa aming mahalaga at isang malaking bigala ang maipagulong ang amin. Kasama ang aming mga guro at aming mga mahal sa buhay. Hindi man ito ang inaasahan namin pagkatapos, mahahalagan at iingatan pa namin ang alaala ng araw na ito sa aming mga puso. At sa paghahambang namin sa susunod na mundo ng aming pag-aaral, haharap kami ng buong tapang sapagkat alam namin kayo ay langit ang biyaya. Sa aming mga at nagsagal, pagkalabas na ito ay hindi lamang amin. Ito ay tagumpay namin lahat. Muli, maraming salamat po at Mensahe ng pagkilala para sa mga batang magsisipagtapos mula sa kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Secretary Leonor M. Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and
the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating this long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate, and therefore you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug, virtually of course, and each greeting which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that
the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing our memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survive and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science, in technology,
in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because we are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. So, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Muli, isang mensahe mula sa Regional Director ng Department of Education Region 3, Ma'am May B. Eclar. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still managed to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Edukalidad.
Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children received quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Mensahe ng pagkilala mula sa Schools Division Superintendent Sir Jesse D. Ferrer, CES 5. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, SDO members. Sa ating mga mag-aaral, ulang, guro, pinuno ng mga paaralan, mga kawani, lakmay, at iyong kaparalan. Ang taon na panuan ito ay naging mukhang mapagkakawin sa ating lahat, lalo higit sa kawaran ng Diyos. Siguro ang binago din ito ang mga paraan ng dalang panganin sa bawat isa, pinagpili pa rin ang kagawaran ng edukasyon, lalo hindi ang edukasyon na magpatuloy ang mga paaralan upang mag-isama ng anak at kaligtasan. Ang paaralan ay nagsikap ng sakripisyo na makapagbigay ng mga pinag-ilang paraan ng pagtuturo sa gitna ng mga pandemya. Tayo po ay nangailangan ng mga kalawakan ng medicine o sasanay sa teknolohiya ng mga iba't ibang kagulitan sa pagtuturo, susulat ng mga aralin sa lahat ng mga generasyon. Hindi po tingin sa atin na ang mga mag-aaral ng mga pagkakataon sa mga bagong pamamaraan para sa mga guro. Mapa-online o car ang pamamaraan ay nagkakaroon ng kakiwan ng kasulani maging sa bahagi ng mga guro at mag-aaral. Ang ating mga guro ay naglaan ng oras at mismo kanilang sarili upang tubayan ang kapag-aaral sa kabila ng mga malaki ating bansa sa mismong mundo ating ginagawa. Hindi hadlang ang layo at ginagawa upang dahil na rin sa epekto ng pandemya sa ating pamilya, maraming magulang ay nahihirapan sa pagpapaaral. Subalit sa mga ating pamilya, sa kabila ng lahat, iwan sa gitna ng lahat. Nais namin kayong pasalamatan dahil sa inyong pagtitiwala at pakikisa sa mga programa ng inyong sa mga guro
tumutulong sa paghahanap ng pamamaraan sa pagtibay ng lalay lalo na sa kanilang sa mga magulang, namin sa ating mga anak, pagtibay ng kanilang sa kanila ng Espiritu sa panahon ito, mas higit na nakikita sa ating mamahal at ginawang lamay ng Espiritu pangalaw sa atin. Sa bawat loob sinano, mag-aaral ng mga magsisimulos ng leaders, lagi nating tatandaan na ang mga bagay na ating natutunan ay dapat makatulong sa ating pagturo upang tayo doon sa mga suliranin ng ating ginagawang pamayanan maging sa mundo. Hindi matatapos ang pag-aaral kaalaman hindi sa sasabuhay ito sa paraan may bahagi natin at ito sa ating kapwa, sa bayan at sa buong may kapal may pagmamahal, mamalasakin, kababaan. Kakaasa ko kayo na mananatili kami nagigiligan sa misyon na hindi na ating pinawaran ng edukasyon mula sa misyon, Espiritu, aralan at pinakamaliit na bahagi ng ating pamayanan. Mahubog ng nilamang ang talino at mga kakayahan ng bawat mag-aaral, hindi lalong higit ang kanilang pagkatao, hindi magkawwa ngayon sa atin. Kalidad ng edukasyon, lalong higit sa kanila. Mula sa lahat ng kawanin ng references sa mission of Cristo represent, higayang araw kami ang serenity sa pinamahal namin na pag-aaral na naubo sa atin. Pagmamahal at pagpapala ng pinapal ay lagi nawa sumunod. Mensahe para sa mga batang magsisipagtapos mula sa Tagamasid Pampurok ng Rizal, Dr. Alex F. Mantile. To our intelligent and supportive FBO personnel, headed of course by our beloved FBO, Sir Gen.Luna. To our two AAPS, 7 years Vigilado, and Dr. Luna. Bumabati rin po ako sa lahat ng mga magulang na alam ko pong ngayon ay proud na proud sa kanilang mga anak. Sapagkat ngayon ang pinakahihintay na araw, ang mahalagang araw nito ng bawat isa ang ngayon ay sinabi na kung saan ang virtual transmission nito ay may kakaroon. Opo, you are now part of world history. Virtual transmission na maaari hindi kumuling natin. Because as of now, we are anticipating of the face-to-face traffic. Maybe by the year 2022 onward, dahil po sa mahusay na pag-roll out ng COVID vaccine. So, tama, na-anticipate po natin ang face-to-face by the year 2022. So, congratulations, you graduated. You have experienced this virtual education. Nawa ang mga natutunan nyo sa ating new normal setup of education ay maging pundasyon sa patuloy pa inyong pagkakas ng mga kaulit.
ipagpatuloy ang iba't ibang kaalaman para sa ating mga pag-aaral. So, dear graduate, mabuhay and congratulations to one and all. Mensahe ng pagkilala mula sa Municipal Mayor ng Rizal, Kagalang-galang Hana Katrina L. Andres. Ipapasalamat ako ang inyong ating tulungan sa inyo dahil sa ako sa pinakamagandang taon Pagkaman mahirap ang ating sitwasyon dahil nandito ako sa inyo kasama ang buong bayan sa lakas ng inyong kalooban at hamon at magpagtagumpayan ito. Ipahilakita ninyo na maliwanag ang kinabukasan ng ating bayan sa pamamagitan ng inyong patuloy na pag-aaral. Hindi pandemya ang ipitin sa inyong mga pangarap. Tayo ay sintibay ng mga kawayan na kahit anong lakas ng unos ay mananatiling nakatayo. Mayuyubyog, ngunit hindi matutupan. Nagpapasalamat din tayo sa inyong mga guro na nag-aalay ng buhay at di alintana ang puyat, pagod at maaaring exposure sa COVID-19 dahil sa kanilang na hatid sa pambuti ng kaalaman sa inyong mga anak. Nariyan ang kanilang strategiya, gagawin ng rules, introduction, at iba't ibang online content tutorials, maging dala po ang inyong mga pag-aaral sa loob ng internet. Gayon din po sa tutorial sa inyong mga magulang na ninyong pagsuko para sa inyong mga kinakabahan. At hindi pinili ng inyong pagkibo sa kabila ng pandemyang nararanasan natin. Tunay na ang mga magulang hindi unahin ang sarili pagkos ay gagawin ang lahat para sa kanilang mga anak. Sa inyo, mga minamahal kong graduates, lagi sana ninyong nasa-isip na narito ang pamahalaang bayan para sa inyo. Kasama ninyo kami sa laban sa abot na aming mga kaya hanggang sa maabot ninyo ang lahat ng pangarap para sa mga pamilya, para dito sa isang puso at isip tayo sa pagtatagumpay ng Kristo ng mga plano sa inyo at para magtagumpayan natin ang buhay. So, magandang araw po. Muli, congratulations at kaawaan nawa tayo ng Panginoon. Mensahe ng pagkilala mula sa punong barangay ng Gen.Luna, Kagalang-galang Rolando M. Figuracion Sr. Mga una sa lahat ay magandang umaga po sa inyo lahat. Lalo po sa mga magulang na nandito ngayon, sa mga teachers na nagsakripisyo para kahit na uwi ay nakasupply po tayo sa mandato ng pag-ibig. At sana po itutulong po natin hanggang sa makapagay tayo sa pandemic dito. At sa mga magtitipang tapos, sana pagpatuloy natin ang nasimulan natin hanggang hindi matapos yung pandemic. Alam niyo po mga anak, pagka po iniisip natin yung problema natin tungkol sa sakit na yan, ay lalong mawawala po yung lakas ng natin. Pero sabi nga nila, ang mga Pilipino daw ay mga matibay, buti at mga intelligent. Okay, inulit ko, binabati ko ang mga magsisipag tapos, lalo po sa mga magulang, sa pagkrisyo, mga teaching course na nagbigay ng suporta sa tabay sa magulang at mga estudyante. Kahit na may problema sa nasyonal, naman ito ay nakasukay para sa atin. Sana ituloy-tuloy po natin ang pagkakaisa, pagtutulungan ng lahat. Magandang mga po sa inyo. Binabati ko ang mga magulang sa taong 2020-2021.
patutunghayan natin ang paghaharap sa mga batang magsisipagtapos sa pangunguna ng ating punong guro, Ginoong Andrew C. Tolentino. Kami sa makapangyarihan ginawad sa atin. Ay Upang pagtibayin ang kanilang pagtatapos, pakinggan natin ang ating tagamasid pangkurok, Dr. Alex F. Mantile. Sa isa na kapangyarihan ginawad sa atin ng ating tagapamahala ng sangay, Sir J.C. Dalsel, matapos kayong iharap na inyong punong guro at patunayan na kayo ay malulahati na katugon sa kurikulum na tinakda ng kagawang edukasyon, ang pagtatapos sa araw nito ay aking tinatanggap at pinagtitibay. Kung kaya kayo ay may karapatanan tumanggap ng sertipiko ng pagtatapos. Congratulations, dear brother. Ang mga batang nagsipagtapos sa taong paniraan na 2020 hanggang 2021. Antonio Ansel II T. With honor. Apelido Christian Ray B. Asuncion Loreto Jr. D. Costales J.R.M. Danglapin King Kennard L. De Jesus Jeroham A. With honor. De la Cruz Emmanuel B. Domingo Benji S. Domingo Lester M. With honor. Domingo Sanjo Y. Estrellón Jovenson F. Macamos Bidan A. Mina Alvin John M. Natividad Michael Dave V.
Romualdo Renz S. With honor. Villafania Jomari A. Abril Lizelle M. With honor. Acosta Jeline G. Agapito Roshane M. Alfaro Valerie N. With honor. Apelido Camille Joy A. Apelido Diana F. Arquero Maxine Kate R. With honor. Cariaga Harufita A. Castillo Jenny Bain M. Danglaki Anika Joy L. Dimasakat Samaya Lily D. Manangan Charlene N. Manuel Shanna May. With honor. Martine Josephine F. Natividad Jamel G. With honor. Pelagio Charis C. With honor. Pilala Micaela L. Rubin Cyril B.
Santiago Tricia May A. With honor. Tolentino Cristina M. Indigo Cristina M. At para magbigay ng mensahe mula sa kinatawan ng mga nagsipagtapos, Jamel G. Natividad. Isang mapagpalang umaga po ang aking nais ipabatid sa ating taga-Masid Pampurok, Dr. Alex F. Mantile, sa ating punong barangay kina Rolando M. Figuracion Sr. at sa kanyang mga kagawad sa ating barangay na laging nakaagapay sa ating pangailangan sa paaralan, lalo na ngayong panahon ng pandemya, sa ating punong guro noong Andrew C. Tolentino na nagmulat sa aming mga magsisipagtapos ng kahalagahan ng kalikasan sa ating buhay, panahon man ng pandemya o hindi. Sa aming mga naging guro sa minamahal naming paaralan mula kindergarten hanggang sa kasalukuyan. Salamat sa lahat ng aral na inyong ibinahagi sa amin, sa aming mga magulang, kapwa ko magsisipagtapos at mga kaibigan. Lubos po ang aming pasasalamat na nakatungtong kami sa lugar na ito ang aming pagtatapos. Ngayong araw, kasama at saksi ang ating mga kamag-aral at mahal na guro. Ating ipagdiwang ang ating tagumpay sa kabila ng lahat ng paghihirap at sakripisyo. Sa oras na ito, ating sariwain ang mga nagdaang panahon kung saan naranasan nating isakripisyo ang oras ng paglaro at oras ng pagtulog upang gumawa ng aralin at paghandaan ang mga pagsusulit. Napangiti ako tuwing naiisip ko sa lugar na ito ako natutong magsulat, magbilang, magbasa, maglaro ng SOS, gumawa ng planong papel, maglaro ng tetayaan tuwing bakanting oras, tumakbo pa uwi habang umuulan, magtanim at magdilig ng gulay sa likod ng paaralan at magkaroon ng paghanga. Napakalaki ng naging papel ng institusyong ito sa paghubog ng aking personalidad, pagtuturo at paraan ng pag-iisip. May mga pagkakataong naranasan ko ang maraming pagsubok, ngunit ang lahat ng ito ay naging madali lamang sa tulong ng aking mga guro, kamag-aral at mga magulang. Naging masaya ang pananatili ko rito sa ating mahal na alma mater. Natuto ako ng may ngiti sa aking mga labi. Sa aming mahal na paaralan, Gen.Luna Elementary School. Maraming salamat sa 6 na taong pag-aalaga, pagmamahal at paggabay. 6 na taon at ngayong araw ng aming paglisan, hindi upang ikaw ay talikuran at limutin, ngunit upang tumutong na naman sa panibagong kabanata ng aming buhay. Magkahalong lungkot at saya ang nararamdaman ko sa araw na ito. Masaya dahil sa wakas ay nakamit ko na ang unang hakbang, matulus tagumpay at malungkot dahil kailangan tulisanin ang mga bagay na nakagawin ng lahat. Batid ko pong naging malaking dagok ang pandemyang ito sa ating lahat. Mahigit 1 taon na rin ang nailagang para rito na kung saan iniisip ko ang saya sana kasamang matuto ang aking mga kamag-aral. Madaming alaala ang nakabaon sa isip ng puso ko na hindi ko basta-basta makakalimutan. Ang pandemya ito ang sumukat sa katatagan nating mga mag-aaral, kung paano natin matututunan ang mga aralin upang tayo ay pumasa. Salamat sa matyagang pagtuturo at paggabay sa amin sa aming pag-aaral. Mahal naming magulang, ate, kuya, tito at tita. Minsan na pati lolo at lola ay kasali na sa pagbubuti. Naging mahirap man ang mga aralin, ngunit inyo itong pinadali, sapagkat alam ko na nasa likod namin kayo. Sa aming puro na matyagang nag-print, nag-provide ng aming pangailangan na kahit suko na ang kanyang bulsa, printer, pati na ang mga mata sa puyat, pero sige pa din dahil sa pandemya ito, hindi dapat
dapat masakripisyo ang pag-aaral namin kabataan. Sabi ko nga, pandemya ka lang, kabataan kami. At naniniwala ako na kami ang pag-asa ng ating bayan. Tulad ng sabi ni Dr. Rizal, laban lang ang kapwa ko magsisitapos. Modular man, alam kong sa puso natin nakita natin ang halaga ng edukasyon sa ating buhay. At dahil sa modular na ito, lalo kong diningala ang ating mga guro. Ngayon ko, higit na nakita ang halaga nila sa buhay namin mag-aaral. Mga ma'am, utang namin sa inyo ang lahat ng natutunan namin sa paaralan. Nawa, ito ay madala namin saan man kami pupunta. Sa aming mga magulang, walang salita ang pwedeng makapaglarawan kung gaano kami katengkol sa lahat ng inyong sakripisyo. Lalo sa huling taon namin sa elementaryo. Mas puyat, mas pagod, ngunit hindi sumuko. Pilit na inaaral ang lahat ng nasa module upang mas maayos ninyong maipaliwanag sa amin ang mga module. Sa aming pagtatapos, ito ay aming alay sa inyo, nanay, mama, mami, tatay, papa, daddy. Sa inyo po ang pagpupuri sa lahat ng nakamit namin. Naalala ko pa noong unang beses akong nangarap. Ang pangarap ko lang noon ay makapagtapos upang hindi masayang ang paghihirap ng aking mga magulang at upang sa ganon makapulong ako sa oras ng aking paglaki. Pero sadya talagang napakabuti ng Panginoon dahil mas higit pa niya ang kanyang binigay. Sa mga kapwa ko magsisipagtapos, ngayon ay ilipat na natin ang ating mga sulong sa susunod na parte ng ating mga buhay. Sama-sama natin mag-ingatan ang apoy ng dalalito upang sama-sama rin natin maabot ang ating mga pangarap. Kakaroon na tayo ng mga bagong adhikain, bagong pagkikipagkaibigan, mga bagong bagay na kasabigan at mga bagong pagsubok. Ngunit taglay ang mga bagay na natutunan natin dito sa Gen.Luna Elementary School. Marahan at masigasig tayong sumulong patungo sa ating mga pangarap. Sa gitna nito, hindi natin maiiwasan ang mga pagsubok na darating. Ngunit ang ating pagnanais na makamit ang ating mga pangarap ang magsisilbing inspirasyon natin upang hindi sumuko. Magkakaroon ng mga bagay na walang kasiguraduhan, ngunit dala ang liwanag ng karunungan sa ating tangan. Ituturo nito ang tamang daan. Mga kapwa ko magsisipagtapos, pasalamatan natin ang ating Panginoon sa walang sawang niyang paggabay at pagpapala. Ang ating mga guro na hindi humintong gumabay, ating mga magulang na walang katapusang sumuporta sa mga nagdaang taon at sa mga kaibigan natin kasama nating naglakbay. Hindi po namin ito kayang nawala kayo. Sabay-sabay po natin silang palakpakan. Bilang aking huling sampit, atin pong maging sandalan ang bawat isa. Kaya basta sama-sama, maraming salamat po. At para magbigay ng pangwakas na pananalita, narito ang Pangulo ng Gen.Luna Teaching Force, Ginang Julie C. Katigday. Good morning, everyone. On behalf of Gen.Luna Elementary School Teaching Force and parents, we would like to congratulate the graduates of this school year 2020-2021. Salamat dahil meron tayong kinakaharap na pandemya, kayo ay nagpatuloy pa rin sa inyong pag-aaral. Again, congratulations and mabuhay kayo. Mula sa mababang paaralan ng Gen.Luna, kami ay taus-puso na nagpapasalamat sa lahat ng nakiisa sa araw na ito.
mga magulang at guro sa pag-aaruga at pagtutulong. Bago tuluyin minsan sa ating paaralan, kayo ay sa awit namin pasasalamatan. Alaalang iiwanan sa aming isipan. Ito ay sa awit lagi na mapakikinggan. Salamat, alam namin ito'y hindi sapat. Bago tuluyin minsan sa ating paaralan, kayo ay sa awit namin pasasalamatan. Alaalang iiwanan sa aming isipan. Ito ay sa awit lagi na mapakikinggan. Salamat, alam namin ito'y hindi sapat. Salamat, kami ngayon sa